Mahuli ka ma? Ha? Yan ang tapabayaan ng dusiyasi. Yes! Yasi! Marina, madumana kita. Siling. Puro panigdina ka, boss. Dahil man ma, ano kaya kami sa San Jose? May event kami. Sisa niya on dyan. Ha? Sa palumaya ako pa? Ha? Ay, dahil naman. Dahil. Yaong kaya duman sa ano, sa Seraton. Sa, oo. Oo. Ano, aliyon mo na? Ay, nasa ding. O, doon aliyan ha?